Daghang kayong mga topics na wala mong kabalo ba? Kasi karon, istorya kong face mask. Asa mo mong kabasahan na? Ako rin may kabaluan na. Alam na, kaya akong experience. Ako yung istorya sa inyo kung sa'yo paggamit ako sa face mask. So imagine, 35 years of using face mask. Di, kabalo yung ko sa mga problema ng face mask. Pero yung istorya ko sa inyo, I'm the only person who's able to talk about face mask. Since then. Okay, magbasa ko mga text. Hello, good morning, cellphone. Wala. Kusog tawag to sa tawag. Okay, sab. Hinay. Hinay kaya. Dili makusog. Kamong magtawag sa cellphone, pusgain yung tingog kay dili na mo madumog. Pinakakusog naman yung setting, no? Teka. Wala na. Okay. Tawag na. Oh. Hello, good morning. Wala pa. Wala pa. Kinahanglan yung mag-set up din may gala parehas Wala sa na, studio. disconnect yun. Nag-try mi nga mag-improve ang among delivery sa among program sa Facebook o sa YouTube o sa kahanginan, doktor sa kahanginan DXUM. So, nagkalisod. So, most probably, makagamit na niyo mga studio machines, mga instruments, mag-improve yun tapos dili para ba kanang makadungog yung mong pag-maayo. 0935-243-7518 do unsa ng isukal pwede na sa tanan o sa senior citizen lang. Mahal sadna pasapod o kalit. Ang isukal is for people na walay na mubo ang nutrition. Hello, good morning, cellphone. Dok, magbuntag Dok, katagong ba ini Dok? Okay, kasi ato day. Ako kung paano Dok ba, kung anak 20 years old, lalaki, marag ako ko siya, 114 kilos. Uy, Kung po siya Dok, isa naman kabulan Dok, uy. nagsipon siya? Nagasipon siya? Ang ka Dok? Nagasipon siya? Wala Dok. Wala siya Kung nagasipon? niya, wala siya nagasipon sa ka Dok. Uy, ipatanaw din sa tabong kung unsay findings nila kay ipatanaw yun ang ilong. Ang ilong yun ipatanaw kay most probably yun na siya sinusitis, chronic sinusitis mo na siya nahutoy siya gubo. Dili kay mo na siya problema sa lungs. Hindi ako budok pagpara, kung budok naman ko kanina, ito kaya lang iutoy, dito sa Dok, dili Dok pagpara, pero kanang hagug-hug. Sa gabi sa paghiga na niya o sa adlaw. Anong maadlak batog na sa Dok, mawa na po din yung ubo. Ayun, nag-inisip ang sabayutik Dok, kay katong reseta niya dati akong December, ano pa akong isunod sa inundok na anong gapon Dok? Kung nakita na siya sa doktor, hindi pa siya maayo, magpa-chest x-ray yun sa siya. Sa Dok Magpa-chest x-ray. Chest x-ray. ay, pinipid siya Dok. Oh, Buda ka pa baka mga klinik ng Dok o Cebu? Oh, good. Nag-upgrade ako, wala na ako, din ako muna mo clinic dahil kay Say close ani. dagang kayo mong buwan, dagang kayo mong bumblay nga wala sa kabalo, asa pa inon. Naglanit Dok, kay pati hindi ka ubo. Dili po siguro kay sa bulan naman. Ang Ang kabulan na si Dok, pati Oo. ng bulan na amang gapon Dok, oy. 14 to 21 naman COVID, positive na kayo kung COVID yun. Okay? Okay? Sige, pa-chest x-ray, pa-chest x-ray. Ato lang siguro sa Pukonday, sa Regional Hospital, kay namay Dr. Perme. Dito Dok. Dito, para sure na lang yun. Sige Dok. Okay, sige. Ang isukal may gala, na siya ng high protein milk. It's the only high protein milk. Wala yung kapildihan na niya. Ang iyang pwede sa mga malnourished, sa tigulang na di maya mo kaon, sa dili ka kaon. Kung di yun gusto mo kaon, kana sila. Kanang mga tawhana, kinalang na isukal. Usually, kung dinhatan na ako na sila,